Good morning! Hi guys! Okay, so it's Sunday. It's Sunday morning. I'm here in Makati Park. So nag-change kami ng venue. Normally nandun kami sa BGC. Doon kami normally nag-jog Sunday morning. But this time, na dito daw muna kami sa Makati Park, which is closer din naman at marami ding mga nagja-jogging. However, kalimitan sa mga nagja-jog dito at mga nag-exercise dito, mga mga elderly people. Pero for a change, that's why we are here. But right now, let's do some cardio and enjoy the morning. Hello guys, so this is like sports complex dito sa Makati. As you can see, the sunrise on my back. It's very nice. It's very LA vibes, charot. There's a lot of people here nag-workout. I'm here kasi, well, hindi ako makatakbo dahil yung sapatos ko nasira dahil na matagal na ito. Ginagamit ko pa din at now it's no longer working. Ito, give up na talaga siya, pero mamaya pupunta kami ng Guadalupe para ipaayos siya kasi sayang naman, pwede pa naman siyang gamitin for jogging lang. Pero hindi naman ako maluho, so kung hanggat saan yung kaya niya, well, sagad-sagad natin yan. Well, I'm not really sure what I'm going to do. Siguro mga cardio workout at stretching. But well, para na lang yung mga light workout. Hindi ako makapag-jog, which yun dapat yung gusto kong gawin, mag-jog. Kasi hindi ako makatakbo. Ito na lang. Mag-stretching na lang ako. Kakatapos ko lang mag-workout and then rest muna, stretching, then later on pauwi na kami para mag-breakfast. Andiyan nakikita mo Ilog Pasig dyan, tapos meron din silang mga pool dito. Ang ganda-ganda ng place. Is for mga recreational activities, para may arena siya pababa. So nandito ako sa top. Pauwi na kami later kasi nauhaw na ako. Bibili na kami ng water. Okay, later! Hello guys! So I'm back here in Katipunan. I just cut my hair. Oh, how do you like it? Nice ba? Mas malinis yung tingnan. Weekend is over. So Monday, work. Hindi naman mamayang gabi. Okay, later!